Mahigit 20,000 bagong silid-aralan ang target na maitayo ngayong 2026 sa ilalim ng 67 billion pesos na classroom construction budget ng gobyerno. Bagamat nakalaan na ang pondo, mabagal pa rin umano ang pag-usad ng ilang proyekto at may mga classroom na hindi umaabot sa itinakdang 15-year structural warranty. Sa pagdinig ng Senate Committee on Basic Education, tinalakay ang sitwasyon sa Kasiglahan Village Elementary School at National High School sa Montalban, Rizal na ininspeksyon ng EDCOM 2. Nalaman sa pagdinig na sa 103 classrooms na itinayo roon mula 2013 hanggang 2015, 18 ang condemned o idineklarang delikado sa loob lamang ng 4 hanggang 5 taon. Dahil sa substandard na konstruksyon, nagsisiksikan umano ang mga estudyante habang may ilan ay napipilitang pumasok as early as 5 a.m. Ang tunay na sukatan ng tagumpay ay hindi kung magkano ang nailaan. Ang tunay na sukatan ay kung gaano karaming silid-aralan ang naitayo at gaano kabilis ito na pakinabangan ng ating mga estudyante. Dahil kada araw na naantala ang pagpapatayo ng classroom, may batang patuloy na nagsisiksikan sa silid-aralan. Ang 67 billion pesos na pondo para sa mga silid-aralan ay bahagi ng 1.34 trillion peso National Education Budget. Ayon sa Department of Education o DepEd, 49.8 billion na ang naipamahagi sa ilalim ng LGU-led procurement, Department of Public Works and Highways o DPWH engineering contracts at public-private partnerships. Pero nagpahayag ng pagkadismaya ang ilang lokal na opisyal dahil sa kawalan ng transparency at mga pagkaantala sa mismong komunidad. Ibinahagi ng mga alkalde mula sa malalayong bayan tulad ng Infanta Quezon ang kalagayan ng mga estudyanteng kailangang magpayong sa loob ng makeshift classrooms tuwing malakas ang ulan. Sanhiraw ng matinding pagkaantala sa rollout ang pagtutugma ng mga titulo ng lupa at ang matagal na geotechnical soil investigation. Sa mahigit 1,600 na target LGU agreements, 258 memorandums of agreement pa lamang daw ang natatapos ng DepEd. Kada linggong naantala ito, may guro na patuloy na nagtuturo sa 2 o 3 na shift. Kada buwang hindi natin na ipapatayo ang mga classroom na ito, patuloy nating ipinapasa ang bigat ng problemang ito sa mga estudyante. Kaugnay niyan, inatasan ni Aquino ang DepEd na maglabas ng transparent at verified master list ng mga benepisyaryong paaralan at LGUs. Layunin nitong maitugma ng mga lokal na pamahalaan ang kanilang Local Special Education Funds o SEF. Inaprobahan din ng komite ang paggamit ng tax declaration sa validation ng project sites kung walang malinis na titulo ang lupa para maiwasan ang pagkakaroon ng delay sa mga proyekto. Iniutos din ni Aquino na habulin at panagutin sa ilalim ng structural warranty ang mga kontraktor na nagtayo ng mga substandard na gusali gaya ng natuklasan sa Rizal. Kung may kailangang alisin na mga problema at bottleneck, alisin po natin. At kung may kailangang pabilisin na proseso, pabilisin po natin. Dahil ang pondo ng taong bayan ay nailaan para tugunan ang pangangailangan ng taong bayan. Samantala, itinakda ang pagpupulong ng Technical Working Group tuwing ikalawang linggo via Zoom upang bantayan ang mga pagpirma sa mga MOA at pagpapabilis ng cash flow bago magsimula ang deliberasyon para sa 2027 budget. Ipinaalala ni Aquino sa DepEd, DPWH at DBM na kung mananatiling nakabinbin ang pondo, posibleng mabawasan ang alokasyon para sa mga silid-aralan sa mga susunod na taon. Kapag hindi ho natin naipakita na kaya nating gamitin ng maayos at mabilis ang pondong nakalaan para sa classroom, kami po ay natatakot na baka mabawasan ang pondo para po sa susunod na taon. Bagamat nasimulan na ang 11,000 classrooms, giit ni Aquino, hindi pa rin ito sapat para tugunan ang matagal ng kakulangan sa mga paaralan. Habulin natin ang target, mag-double time tayo. Ang laban po natin ay hindi lamang para magtayo ng gusali. Ang laban ho natin ay para mabigyan ng disenteng lugar ang bawat batang Pilipino upang matuto, mangarap at magkaroon ng tsansa para sa isang mas magandang kinabukasan. Justin Dizon, CLTV 36 News.